mga koy, so karon may interview na puntahan na pagkaya. Wait a minute. Who are you? Ila-ila. So, sa'yo nga lang na to, sir? Ha? 5 Okay, so, single or taken? Taken, oh. Sana all. First question. It's three letters. Start with letter S and ends with letter X. Starts at S and ends sa X. 3 letters. Ha? Okay. Like start sa letter S, like ends sa letter X. S. Oh. Single. Pili. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. So, sa'yo nga lang ito, madam? My name is Audrey. Cause baby I'm in love with what you just did me. Ano layo kay ka, wala tayo Ikaw, madam? Shane. Shane. Okay, so, si Ma'am Audrey and then si Ma'am Shane. Okay, single or taken? Single. Oh! Ikaw, madam? Lowa. Okay, so, karon na may panguta na fast talk. Okay, so, this is a one word with 3 letters. Start with letter X, S, and then end with letter X. One word, 3 letters. No idea. You say na. One word, 3 letters. Number 6. Oh, yes! Okay, very good. Nice. Mayroon ka. Ikaw mo na mo anak ka. What? Dili ka mana. Dili ka swimming. I'm a swimming. I'm a swimming. Hindi, ay, oh, mag-swimming. Dili ka mainom. Swimming ka. Naka-cheat na ba mo before sa pinaka-special niyo tao? While tamo or sa pinaka-special niyo tao? Wala mo sa pan. Mga very good guys sila mga boys. Sana all mga buutan. Next question, sa may bet na 6 or chocolate? Chocolate. Chocolate. Sa may last question ako, sa may pinaka-bet ninyo, ducks or jutes? Ducks na chocolate. Oh, ducks na chocolate. Oh, ducks na chocolate. Ducks na chocolate tayo mga boys. Sorry. Ma'am, pili ko mag-ask sa inyo Sa inyo ma'am, kung sa may last word ni si Rizal bago siya namatay, bago siya kasi Agay. dili na siya. Ang tinuod yun na ma'am is sa likod ako binaron, pero sa iyo ako tinamaan. Sige, ma'am. liw, di mapigil ang puso ng damdamin ko. Thank you kayo sa inyo. Ma'am, thank you kayo sa inyo. Interview na sa tag mga country, amiga na to, amigo. So, first question, Pinatangay, napapangiti mo ang aking puso. Liw, di mapigil ang puso ng damdamin ko. Camping. camping na naman. Pwede na. Okay siya. Pero makahadlok lang kay what if na-rebuild din sa inyo kasi. Wala ka rin. So, okay ra nimo anak deh. Okay ra mo anak. Camping ba camping? Okay ah. Okay ra nimo. Tingala nimo bro. Herschel Rose Pando. Okay, single or taken? What? What the fuck? Single or taken, aloy? Okay, so, namin mga punta na karon ma'am. Mukhang kagbalot dili.
Mukhaon. Kung papiliyon ka, kanang naibo ko, wala. Wala. Nga naman. Kasi mo, kanang swimming or camping? Kasi camping. Kasi nasa camping, wala sa swimming. Ano yun? Camping kayo. Nilot mahod kayo. Ma-enjoy ka. Enjoy. So, mana ka? Mana ka? Camping! Camping na loading si madam. Camping. Oh, camping ka. Sure. Ano ka papiliyon ka mo? Mukuan o mana? Dagat. Dagat. Mukuan o mana? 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 Okay, so thank you kay Madam. So please follow the eskoy at batang estudyante ko Lokoy. Cause baby, I'm in